Sa atin po ay sige, ino-honor naman natin yung hakbang pero sa ating bahagi tinitignan natin na ang solusyon ay isa lamang sa mga bagay na kung saan ay hindi makitaan ng totoong anong tawag dito, totoong pagserbisyo sa mamamayan. Mhm. We all know that the present crisis is yung pagtulak at pagsirit ng petrolyo dito sa ating bayan because of the crisis or sa kasalukuyang pangyayari na gera ng imperialistang US uh, laban sa ordinaryong bayan ng Iran. So sa atin po at sa ating palagay ay sa tingin ko maganda naman yung hakbang pero Mhm. tingnan sana yung hindi lang panandaliang solusyon. Ang inihiling po natin mula pa noon ay we need to repeal the oil deregulation law na siyang kumokontrol talaga sa pagsirit. Kasi yung deregulation law ay yung mga private company sila mismo yung nagtatakda ng pagsirit ng presyo ng petrolyo. Mhm. Samantalang yung bat niya ay tayo naman na mamamayan na ordinaryo ang pumapasa nito. Imagine if it is 12% samantalang sa kanila they are not regulated. If we go back before pa yung deregulation law ay nagkakaroon ng pagtatakda ang gobyerno regarding sa presyo ng langis at hindi mismo yung tinatawag natin na private company. Hmm. Okay. So ibig sabihin parang band-aid solution, yung sinasabi nga nila, band-aid solution itong pagkakanselar o pagsuspend itong excise tax at petroleum products, Father. Yes, Bombo Roger, kasi alam naman natin na itong ginagawa nila, yung tinitignan talaga natin ay long term sana kasi hindi yung kasi kung tatanggalin mo lang yung excise tax hindi mo naman mapipigilan yung pagtaas pa rin ng presyo ng langis kasi they are the one who declaring it and not the government. So tignan siguro we should need to repeal the regulation law dito sa ating bayan. Nang sa gayon, kung matatanggal yan is maraming bagay at malaking bagay sa mga ordinaryong Pilipino lalo na sa mga driver, most especially sa mga magsasaka, gayon din sa mga estudyante na siyang kasalukuyan ay naghahanda ng kanilang sarili for their graduation and even in the institution. Maraming bagay ang maitutulong pag tinanggal ang oil deregulation law Mhm. na siyang nagpapahirap sa atin at hindi lang yung pagbawas ng tax or pag-suspend ng tax. The government should need to appeal at ibasura talaga yung oil deregulation law na tinatawag natin. At gayon din, tanggalin yung excise tax, hindi lang yung VAT na sinasabi. Dahil yun yung dapat na ibasura. Kasi kung titignan natin, pinopondohan nila yung mga pork barrel and then pinopondaan nila yung mga tinatawag natin na confidential fund, intelligence fund. Ang dami nilang pinopundahan that is tignan nila sana yung unang serbisyo na may babahagi sa krisis na nangyayari sa gera ng imperialista at sa gayon din sa ginagawa ng imperyong US sa mga karatig bayan at karatig bansa. Hmm. Okay, so ibig sabihin para sa inyo, pag itong hakbang na ginagawa ng gobyerno maganda pero kumbaga band-aid solution lang, hindi pang matagalan. Itong mas kailangan mas long-term solution sana. Kasi pagtapos ng gera, possible na babalik din naman sa mga presyong pamilihin. Father, sa inyong palagay? Yes, Bombo Roger, gano'n naman yung ginagawa eh. Ang masahol dyan kung nai-declare nila ngayon yan, then
sisirit at sisirit pa rin yung presyo, ganun pa rin mahihirapan at masasakal din ang government na hindi yung suspend na temporary is baka papatawan ulit tayo ng mas malaki if ever na mangyayari diyan. Kaya we are asking na baguhin at i-repeal yung oil deregulation law na nagpapahirap sa atin. Nang sa gayon is magmaterialize naman na maging kapaki-pakinabang naman ang hakbang ng ating government sa kasalukuyan. Okay. Father, baka tanong ko lang, baka since pag mawala itong isang stocks, baka makapekto naman yung ekonomiya ang gobyerno natin. Sa inyong palagay, Father? Sa akin naman, Bombo Roger, kung titignan mo, kapit, tuko at saka ganun din, labis-labis yung ganansya ng mga private companies or multi-corporation na yan. Then they need na silang patawan ng taxes, not the ordinary people. Nang sa gayon is maging regressive yung yung economic natin, and then even yung regressive at gayon din yung sa pagbibis natin, magkaroon tayo ng isang tawag dito, yung pansariling kapakanan para sa mamamayan. Ang ano kasi, yung pag hindi mo tanggalin yung oil deregulation law, ganun at ganun pa rin kahit papatawan at babawasan mo yung excise tax. So, para sa inyo, mas maganda sana kung ibabasura na lang itong deregulation law. Kasi hindi pa natin alam kung gaano katagal ipapatupad itong suspension or may posibilidad bang palawigin ito. Father, sa inyong palagay, Father? Yes, Bombo Roger, kasi kung ganon, ang kailangan talaga natin is yung national industrialization pa rin ng langis at pagde-develop sa sarili nating pagkukunan ng energy para sa ating, marami naman tayo dito sa Pilipinas. Then bakit hindi yun yung pagtuunan ng pansin? Kung titignan natin kasi, ang binabanggit naman kasi dyan is hinahayaan yung oil, yung mismong MNS, multi-corporation, siya yung nagdidikta ng ibebenta niya. Samantalang yung isang magsasaka, tignan natin, apektado lahat yan. Then they cannot demand for their rights na ito yung presyo ng aming mga produkto kung titignan mo. Samantalang ang multinational companies, they are the one who declaring how much the price is para sa kanilang produkto. Okay. Sir, Father, kung hindi agad maramdaman ng pababa ng presyo, paano kaya itong kasi base sa mga senador kanina saka lang implement after 30 days or 40 days itong pagsuspend ng excise tax. So palagay ninyo, tataas pa ba yung mga pamilihin natin base yung panayam sa mga samaan ninyo, Father? Yes, Bombo Roger, kasi kung titignan mo, lahat naman ng mga ang tawag dito, crude oil, lahat ng mga oil na products ay kailangan una yung mga magsasaka, kailangan nila ng gasolina or crudo. Ngayon, tataas at sisirit pa rin yung presyo na gusto nilang i-demand. Then at the same time is yung mga bibilihin na katulad na lang ng sardinas, tataas at tataas talaga yan kung kasi it is still nakakasabay pa rin sa presyo ng oil dito sa ating bayan. So direktang tinatamaan yung isang pamilya na may hirap at yung direktang tinatamaan ay yung mga ordinaryong magsasaka, ganun din yung mga estudyante at mismong yung mga kapatid natin na driver. Ang nangyayari kasi ngayon, yung 5,000 na pinangtatapal nila or yung ginagawa nila, that is not the solution for the people. Kasi kung titignan natin, 5,000 is just only amounting na pwede mong gastusin yan. Maswerte ka kung magagastos mo yan ng 2 araw. Ang problema ngayon, napakataas ng demand ng mga bilihin, napakataas ng presyo ng bilihin, and here comes even sa mga gasolina at crudo,
ay pataas ng pataas. Direkta talagang tinatamaan nito is yung ordinaryong mamamayan, yung ordinaryong magsasaka, yung estudyante, at ganon din yung mga nakikibaka na mga ordinaryong trabahador ng ating lipunan. Yun nga ang problema kasi marami na din na interview ng Bombo Radyo, mga farmers, mga mangingisda, parang yung binibigay na solusyon ngayon, lalo na yung mga 5,000, 3,000 na Yes, Bombo Roger, subsidy. kung titignan mo, hindi lang naman yan sa lalo bilihin na ang kasi si apektado. Senator Amy Maros kanina lang, panayam ng mga kasama natin sa Bombo Radyo, hindi pa sila nakakasigurado kung yung mga oil companies ibababa nila yung presyo pag sinuspenso ang bis father. So sa inyong palagay, mas maganda sana kung totally na ibasura na lang itong deregulation law, Father. Yes, Bombo Roger, kailangan talaga na iyon yung dapat na tignan at pag-aralan sa kasulukuyan. Yung pagbasura sa oil deregulation law na yan, na siya talaga, na sinasabi ko nga is, dati nung regulated yan, meron pang may panghilot pa ang government na hindi yung direktang mamamayan ang sumasalo sa mga bat na nangyayari. So ngayon, kung ang dapat talaga natignan diyan is basura yung deregulation law, ibasura yung tanggalin yung excise tax at tanggalin yung value added tax. Para sa ngayon, kasi yung value added tax apektado pati yan ang mga kuryente, tubig at kung ano-ano pang mga amenities natin sa kalsada at sa ating buhay bilang isang pamilya. Kaya nga dito sa atin sa Ilocos Norte, expected natin natataas ngayon kasi may inanunsyonan ng INEC na tatasan ng 1 piso per kilowatt per hour itong konsumo natin ngayon. So malalaman natin pag may bill na tayo. Father, maraming salamat sa oras na binigay nyo. Maliban po kung meron pa kong idagdag. Father, go ahead. Ito lang, Bombo Roger, isang panawagan sa dapat din natignan ng government at this time. Dapat din kasi ay tanggalin na rin yung mga pork barrel na yan na siyang sumisira at pinaggagalingan ng corruption dito sa ating lipunan. Then most especially yung confidential funds and most especially yung ginagawa nilang counterinsurgency funds dito sa ating lipunan. Kasi even dito sa Ilocos Norte, tignan natin yung nangyayari, ordinaryong estudyante, imbes na pagtuunan ng LGU, yung paano natin maibsan itong krisis na nangyayari dahil sa dulot ng imperialistang US, ay ganun pa yung ginagawa nilang pangharas sa mga estudyanteng gustong makatuto at estudyanteng gustong mamulat sa nangyayari sa tunay na kalagayan ng lipunan. Lalo nilang pinapahirapan yung nangyayari sa estudyante na galing sa Batak na si ano nga apelyido nito, lagi nilang binabantayan, tinitiktikan, din pinapahirapan nila yung kaisipan ng bata, na which is dapat sana pagtuunan ng pansin ay yung kung paano maibsan yung nararamdaman na kasalukuyang krisis, hindi yung pagtitiktik at ginagawan ng pananakot ang isang estudyanteng ordinaryo. Ang pagiging aktivista ay hindi isang terorismo, na kung saan ang pagsasalita ng katotohanan ay hindi isang terorismo. Ang pagtutuwid sa kamalian ng government ay hindi pagiging isang terorismo. Dapat yun din yung tignan at pag-isipan ng LGU, most especially sa kalagayan ng estudyante na kanilang hinaras. Lately lang, kahapon lang po ata. So, ang mga ito ay siyang nagpapahirap sa bawat mamamayan. Siguro tignan natin at yun nga binabanggit natin na we will not support sana yung mga EDCA sites kasi nakakatakot din yan, Bombo Roger. Tignan mo ang direktang binabanatan ng mga against US imperialism is mismong yung mga may base militar ng US. So ito po sana tignan din at ganun na pag-aralan natin ng sama-sama yung magiging sagot at hindi lang immediate relief ang dapat na ibigay
tignan at pag-aralan, ibasura ang Oil Deregulation Bureau at ibasura yung value added tax. Gayon din, ibasura ang excise tax na ginagawa from the train law. Yun lang po, Bombo Roger. At dapat malinaw sa atin bilang isang mamamayan na ang mga paraan ay hindi lang dapat panandalian lamang. Okay, Father, may katanungan lang, nabanggit nyo na kanina, yung isang pag-alis na panghaharas ng isang estudyante. Sino ba yung nangharas sa kanya at anong dahilan daw? Bakit naharas siya? Dahil sumasama sa mga grupo, Father? Yes, Bombo Roger, lagi namang ganun po yung ginagawa ng NTF-LCAP. Pag nakitang may nagra-rise na estudyante, they will consider them and brand them as a member of a terrorist movement na kung saan ay hindi naman totoo at hindi naman yung ginagawa ng bata ay hindi naman para sa kanyang sariling interes lamang, kundi ito ay pagmumulat sa katulad niyang mga kabataan upang tignan yung totoong nangyayari sa ating lipunan. Okay, so sa ngayon, ano na po yung hagbang itong grupo natin, itong alleged na inharas ng estudyante, Apo Father? As of now, Bombo Roger, ay kino-confirm natin yung kabataan na laging tinitiktikan ng mga NTF-LCAP at gayon din ay pinapamper natin na sinasabi natin kay J. Lord Malabed na patuloy-tuloy pa rin yung pagkilos at tuloy-tuloy pa rin yung pagiging mulat niya bilang isang kasi karapatan niya yan bilang isang kabataan, hindi lang naman para sa kanya yung kanyang pinaglalaban. Okay, maraming salamat, Father. Siguro sa ibang araw na lang natin na para makakuha kami ng update itong isang estudyante na alas na hinaharas sa sinasabi niyo, Apo Father Mangrove. Maraming salamat po, Father. Salamat din po, Bombo Roger, at mabuhay po kayo at ang inyong istasyon.